2, 3, come on! Lakas ng hangin. Ayan, nagsibol yung mga bulaklak dito sa likuran ng bahay namin. Dito sa tinitira namin dito sa Korea. Maganda kasi dito, kahit nasa kakahuyan, maraming bulaklak. Maraming magagandang mga kulay na bulaklak. Yan o. Nagsisibol na sila. Magagandang mga kulay. Kaya yung damo dito, yung iba, bulaklak. Maraming rose dito. Iba't ibang kulay. Malayo. Masyadong ako. Lakas ng hangin. Lakas pa rin yung sikat ng araw. Malakas yung hangin. Yan ang mga kahoy. Nagsisimula na yung mga bulaklak. Yan, lakas ng hangin. Daming basura. Ang inumin dito sa Korea. Ito yung libangan ko pag bago matulog.
Dahil sa karantin, hindi na ako ng mga pagkain dito sa kwarto. Yan, mga tinapay, noodles, biscuit, Skyflix. Energy.